I'm busy. Hello everyone. Kumusta po lahat? Hello everyone. Good evening. Kumusta po ang lahat? Hello world. Welcome to Filipino TV. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo po lahat. I'm busy doing my other business. I'm doing, kumusta po mga kababayan ko? Marami pa po tayong dapat i-share. Shout out to everyone. Kumusta po sa aking mga YouTube industries friend? Hello, shout out to everyone. Shout out to uh, shout out to everyone, to my subscribers. Maraming salamat. Thank you very much. I'm here in our office. Thank you very much. Maraming salamat sa inyo. I'm just busy today and I just want to make it official cuties. Hello, thank you very much for coming, official cuties. What time is it? 8:54 na po ngayon. Oo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. Shout out sa everyone I will check your channel here. Thank you very much. Okay, Miss Alamin. Jaime Dulcero, maraming salamat sa iyo. Mr. Jaime Dulcero, hello. Thank you very much for coming. Thank you very much. Hello, sis. Max na, thank you very much. Evening, madam. Take care always. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much for coming. Andito po tayo ngayon sa opisina natin. Pa-shout out po sa kaklase ko po, official cuties. Shout out sa kaklase, official cuties. Maraming salamat sa iyo. Oo, tignan natin ang iyong channel.
official. Okay. May ano. Please leave a link so I can visit your channel. Maraming salamat sa inyo. Kumusta ka? Black Set. Ito, I don't feel good. Nagre-recover from my sore throat nung galing po kami sa Bicol, nung nagbiyahe po tayo sa Bicol. Grabe yung dinanas namin sa daan doon, mga kababayan ko. Sobra sa hirap yung dinaanan po natin doon sa Bicol. And I don't feel good. Is this your, sa official cuties? Official cutie. Please leave a link so I can, sana all Bicol. Ay, oo nga, ang hirap. Mahirap na maganda. Kasi maganda yung lugar, maganda, pero yung kalsada po natin doon, napakahirap. Hindi siya improvement. Although may mga improvement sa mga ibang lugar, gaya doon sa Camarines, pero napakahirap ng daan. Ay, oo. Miss Joy, si Love. Please, paki-iwan po yung link nyo. Dalawin po natin yung ating videos. At paki-shoutout po doon para mabalikan ko po kayo. Ay, Black Snap. Oh, na your number 1. Uy, Jaime. Jaime, you're still young. Bato. Paano ba, hindi po ako masyado sa live streaming, sa pag-live. So, please help me. Support me kung paano po natin execute yung live natin. At para po dumami. I'm just busy, kasi meron po tayong other business. My other businesses. I'm a event coordinator. I'm doing a free mga flower arrangement, mga gift, that's other side of my business. Kumain na po ba ang lahat? Maraming salamat sa iyo, Joyce Love Sis. Maraming salamat sa iyo at ikaw po ay dadalawin ko. Basta magyakapan na lang po tayo dyan sa baba. Maraming salamat. Tulungan niyo po ako sa pagla-live dahil hindi po ako masyadong expert pa sa live streaming dahil sa gawa ng ating trabaho. My work is I'm a business contract. Now it's a private. Officially, I give up my government dahil sa napaka ng ating gobyerno sa Pilipinas. I just live up being a Filipino. I'm proud to be a Filipino, but I am not happy of our government rules. Marami pong hindi maganda. Sa totoo lang. Yung aking mga kapwa Pilipino, alam niyo naman po ang ating kagustuhan lamang ang iangat natin yung antas ng ating pamumuhay. Pero ang nangyayari, ang umaangat ng antas ng pamumuhay ay yung mga leader na sinuportahan po natin. Still nagtitiwala pa rin pero nawawalan na po ako ng gana sa pakirap po mag-close ng business. Bahala na po ang Diyos. At Black Snap, taga Mindanao po ate. Hello! Laban sa Mindanao. Maganda sa Mindanao. Oo, marami tayong kaibigan dito. Muslim ka ba? Are you a Muslim? Oo. Marami akong kaibigan na Muslim sa Dagupan City, ang Hadjak Mad. Mindanao, maganda sa Mindanao Gusto kong makarating sa Mindanao. Paano ba gagawin ko dito ba? Mr. Jaime Dulcero, are you a kid?
Kasi ang picture mo ay kid. Add a question sticker. Best sandwich you can make. Ano yun? Hindi ko alam ang streaming na ganito. Ay, bago ka pa lang sa YouTube. Ay, nako. Patient. Be happy. Basta gusto mo yung ginagawa mo. Yung niche po natin dito, pinapakita po natin kung ano po yung nadadaanan natin, kung ano po yung experience natin bilang Pilipino. Basta maging bahagi lamang po tayo, magtulungan, iangat ang bawat isa. And thank you very much for our YouTube industry. This is my, actually this is, I have a 2 channel named Filipino Life Stories. Monetize na po yun, awat loobin ng Diyos, pero hindi nga po ako nakapag-streaming doon. Blocks na. Joy sila nagsampo. Ay, maraming salamat, Joy. Sister ko, uh, leave po yung link nyo para mabisita ko po kayo. And maraming salamat po sa inyo. Shout out sa kaklase ni Cuties. Bata ka pa o ano bang gagawin natin dito? Paano ba natin ito i-ano? Kasi you are number 1, official Cuties. Maraming salamat sa iyo. Ano bang gagawin natin dito? Sandali. Ano ba ito? Tingnan natin. Kasi ang pangalan ko ay Jovi Ramos Valdez. I'm from Pangasinan. Purong Pangasinan. I'm born here in Pangasinan, Lingayen. Ano bang ano natin sa Muslim? Greeting sa Muslim. Walaikum salam. Diba? Walaikum salam. Meron po akong libro na Muslim dahil marami po akong kaibigan na Muslim sa Dagupan. There are business entrepreneurs sa Dagupan, jeweler. Kasi nagbebenta din ako ng jewelry. Kaya ito, ginagawa ko to dahil meron pong binyag bukas. Yan. Dito na ako tiamping. Ay, oo, Catholic Christian ka. Pareho tayo. Pero hindi ibig sabihin, marami akong basher sa Catholic Christian na kung mapapanood mo yung ating channel, Filipino TV, Filipino Life Stories, yung mga santo ay nilalagay ko. Yung mga santo natin, ang dami kong bashers. Ito yung sa'yo, official cuties, yan yung sa'yo. Yan. I will view your channel. Maganda yung channel mo, ito ba? Ang ganda. I'm Joby. Yan ang iyong niche. Ganda. Cute. Dimple Dumana. I-leave mo yung mo yung video. Anong pangalan mo, sister ko? Dalawa to Official cuties, tapos dalawa to Basta mag-leave ka ng yung link mo dyan, sister, at please leave. So I can, tignan natin ba ito. Hindi ko magawa Lee Andre, hello, shout out sa'yo. Good evening. Ako hindi pa tapos sa aking ginagawa. Kulang na ako ng ito. I'm using the
while I'm working. Kumain na ba tayo? Nag-dinner na po ba? Hindi pa ako tapos na nag-upload eh. Hello, Lee! Thank you very much for visiting Filipino TV. Please support to our channel. At mamaya, mag-iiba na po tayo ng niche. Awat ni Lord na Diyos na naka 4,000 na tayo. Pero kulang pa po tayo ng support, pati dun sa isa. Hindi pa nga ako nakaumpisa. I just back my voice. Gusto ko makakilala ng bagong kaibigan. At syempre, organic na na subscriber. Of course. Yan. Sinasabay na yung work sa greetings, meet and greet. Yan. I'm so happy. Basta just continue kung ano yung gusto mong gawin. Kung anong gusto mong i-contribute. Before I'm a gamer, but now, I'm busy kasi sa work eh. Just to earn for our living. Siyempre, we need to live. O, di ba? Oh, mainit na to. Ito yung ginagawa ko. Mainit. Mainit. Yan, ang dami ko yung ginawa yan. Kasi I have my event bukas. Ano na ito? Mainit. It's hot pa. Basta please leave a link. Mag-leave po kayo ng link dyan, oh. Yan. Ang oras na ba habang nagtatrabaho tayo? It's already 9 o'clock. Yan. Kulang pa ako. Bitin pa ito, oh. Ito yung natira. Yan. Busy. Last na. Please just leave your comments, your links sa channel na ito, at ako po ay susunod po sa inyo. Susundan ko po kayo. So, meron na po tayong official cuties.
Hindi ko kasi masyadong makita yung ano. Silliest thing you've done for fun. What's that? Ano kaya yan? Box ba? Box na ba? Kasu kasi suy home gardening. Hello! Shout out sa'yo. Shout out to you. Thank you very much for coming. Official cuties. May sasabihin po ako sa'yo. Ano yun? Official cuties. Ano to? Official cuties. Natatakot ka ba sa gabi? Bakit ako matatakot sa gabi? Natatakot ka ba sa gabi? Hindi. Natatakot ka ba sa gabi? May gabi tsaka araw, di po ba? Iba po yung account ko. Oo. Paki-leave mo yung account mo. Please visit my videos, our videos, so I can visit you. And I will check your channel, okay? Thank you very much for coming. Hindi po tayo natatakot sa gabi eh. Kasi may araw tsaka gabi, may Diyos po tayo. So, there's nothing to be afraid at night. Wala pong nakakatakot sa gabi. Marcy Preso, Jaime Dulcero, thank you very much for coming. Thank you, thank you. Okay. Okay. Diretso. Iba po yung account ko, nasa official cuties. Yung nasa taas po ng babae. Ito. So ba? Ito ba? Official cuties. Moments. So, India. This is India. Are you sure? Yung nasa taas po ng babae. Official cutie. Ito cute. Cutie ito eh. Ito cuties. Yeah. Pero mayroong babae. Yung ganun profile. Halos di ko makita. I left my eyeglass sa hindi ko po alam kung saan ko po nailagay. Kaya kanina pa ako hanap. Kaya pakibigay po yung link nyo. Maraming salamat sa iyo, sister ko. Oo. Tsaka, ano ba ito? Anyway, official cuties, wait lang. Boxnab, hello. Wait lang, at i-screenshot ko. Yan, para ma-thank you ko yung ano. Yan, i-screenshot po ako. Para alam ko po yung ano, babalikan ko. Yan. Maraming salamat sa iyo, Black Snap. Taga Mindanao ko. Yan. Pakibigay po yung link nyo po. At, yan. Hello sa official cuties. Mr. Jaime Dulcero, Black Snap, please meet the other ating mga salamat po. Okay, te. Sana all be good.
Oo, mahirap sa Bicol pumunta. Pero maganda siya. Ang ganda. Pero nag-ano siya ngayon eh. Lee and Lee, thank you very much. Please subscribe to our channel, visit our channel, at mag-visit po kayo para makabisit po ako sa inyo po. Ha? Maraming salamat sa inyo, sa Diyos, at sa inyo pong lahat. Ha? Oo, oo, oo. Marami pa ako gagawin. I have 1, 2, 3. Oh, ano yun? 3. I have my 5 pa. May 5 pa. Yan. Nina. So, marami pa ako. Ayan. Actually, I'm watching TV. Shout out sa lahat. Our next videos, aside from traveling, dapat nga, actually, this channel, podcast to dapat. Dapat I will practice, but I have to set up pa. Kaya, loobin ng Diyos na makaano tayo. I will check your ano pa. Ayan. Bishop Cuties. Si Indian to eh. Natatakot ako sa ipis. lahat, lahat takot sa ipis. Alam mo kung anong remedyo sa ipis? Insecticide. Kaya huwag kang matakot sa ipis. Ang ipis ang dapat matakot sa iyo. Kaya talaga, comedian ka din no. Kaya mag-iwan ka ng comment mo, my sister ano bang ano natin dito? Lightings, wait. Retouch, ganun. Home garden. Ano ba ito? Oh no, I forgot my salamin. Kaya lahat ng nag-visit dito, all the visitors are welcome and I will visit you. Please visit my videos, our videos, so I can visit you. I will check your content, I will check your channel, and of course we have a rules and regulation. We have to follow the community standard
of our boss YT, syempre, para magtagal po tayo sa industry na ito, susunod po tayo sa rules and regulations and community standard. Yun lamang. Dapat happy lang po tayo, tsaka masaya lamang po tayo sa ating ginagawa. Although mahirap, syempre, engagement po natin. Pero at least dumadami po yung ating mga kaibigan. Through this, we have many friends and followers, subscribers sa Facebook pala yun. Followers, subscribers, pareho din. Yun. Kaya titignan ko po yung channel ni si Hello kasi soy home gardening. Kasi soy home gardening. Please visit our videos so I can visit you. Thank you very much. Are you a Filipino or our fellow people? Kasi soy city. Oh wow, home garden. I'm so interested in home garden. Home gardening. For now, I cannot tour you in my place because it's under renovation. And I have a lot of do work. Oh, wow. Hindi ko ma-visit. Maraming nagla-live pero hindi ako makaano. Maraming naka-live eh. Yan. Pag pagod na, or if you are tired, or you just yan, di ba? Yan. Yan. Unat-unat. I'm doing my trabaho pa. I have my work. I have my other business is I'm an arranger. I'm an event coordinator. It's only a freelance. As a freelance only. Basta pakidalaw na lang po tayo sa ating mga yan. Yan, maraming salamat. Leandri, I'm looking for organic subscribers and syempre friends. So we have many friends, many subscriber, many supporter. We need that. So we will support our fellow people. Just be happy and follow the community standard.
Yan. Kumusta po ba ang lahat? How are you? How's life? How's your country? I'm praying for the peace, love, and unity around the world. Oh, lately, yung news natin about Venezuela and USA. For me, my comment is President Trump is lahat po tama yun kasi syempre pinapabaksak na nila ang bansang Venezuela because of drugs. So it's not healthy anymore. So I have work tonight and I will wake up tomorrow early so I can prepare my fruit basket, actually plate basket. I'm arranging flowers and uh, I'm accepting the giveaways, flower arranging, and giveaways, gift ideas for giveaways sa kasal, sa binyag, kahit na ano. Basta kumita ka lang ng kahit papano, kumita ka ng tama na yun. Diba? Tama na yun. Tignan nyo yung work ko. Yan. I'm working yan. This is where I work. Yan. It's finished. Yeah. Oops. Oops. Yan. While I'm working, I want to meet and greet. Yan, wala na po tayong oras. Kaya, I have no... Itong problema ko, itong gunting na to. Pero, I have no cutter. Shout out to everyone. Thank you very much for coming. Ay, work ko. You see my work? Yeah, work. Work 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15, 16, 20, it's finished. Hmm? Yeah. Yeah. And it's a heat compress. Official cuties, maraming salamat sa iyo. Please visit our channel so I can visit you, check your content. Thank you very much. Shout out to everyone. And
we will visit ang proper engagement and original content, use the recommended official music of YouTube, and then just update if it's have altered content, like I just yung nag-share po ako ng AI kasi recommended din ng YouTube po yun. So you can try, basta be honest, just be honest of your content, if it's altered or what. Just follow the community standard. Oh, it's hot. Okay. My goodness. It's hot, hot. Ay, may apat pa. Apat pa. Follow the community standard. Be happy of what you're doing. And original content is the key to achieve our goal. My goal, of course, to support my community, my fellow people, and my fellow Filipino. I am not, I'm just a simple living. I'm living with a farm. I live in a province. Nandito po kami sa probinsya, sa may mountainous side. Hindi po ako makapag-share kasi lagi po kami nasa labas. We're working for a living. I'm a Christian. And although I have many critics when I upload our saints, nung binigyan po ako nung nag-upload po ako ng saints, nako, ang daming basher sa akin. Ang daming critics. Most especially when I upload di Mama Mary, nako. Dami po. Sa mga kapwa gising pa po dyan, hello. Hello sa lahat. Hello everyone. Please visit our channel. Mainit pa. Meron pang isa. Visit our channel, please. Nako, dapat dalawa na ito. Dalawa. I have no sharp cutter, kaya ito. Ayan. Tomorrow, I have a live also to the Filipino Life Stories. Maybe it's actual na. Thank you very much. Ano oras na po ba? Allah. I will Pax Snub. Oh, you're number 1. Black Snub, you are number 1. Joycey Love, you are number 2. Yan, dami na. Uy, Province Life. Yan, oo. Good evening, shout out idol from Kamsur. Hello, Province Life, congratulations. Lumalaki po yung ating subscriber. Awat loobing ng Diyos na ma-achieve mo yung goal. Basta we just follow the community standard. Kamsur, Camarines Sur, galing po tayo dyan sa Camarines Sur. Ang hirap ng daan po natin dyan. Naku, saan ba napupunta ang yung pondo ng ating gobyerno? Napakahirap.
Hindi po ako pwede na makipag-plastic na, "Ay, ang ganda-ganda," kako yung mga iba hindi naman sa pang-aano, sasabihin, "Ang ganda-ganda." Yun pala hindi maganda. Ang pinaglalaban po natin dito ang ating karapatan. You are living with sa farm, pareho tayo. Dahil sa farm area din po tayo lumaki. Although yung mga aking mga kamag-anak, maaga po ako naulilang lubos kaya wala pong nakapagpatuloy sa pagiging ano natin, farming. Pero nagpapatanim po rin po tayo sa farm. Ang pagtatanim ay napakahalagang profesyon po yan. Kaya wag sukuan. Buti nga gumagamit ka pa ng ano napapanood kita, yung content mo is maganda. Yung sa kalabaw, nagagamit pa. Dito, wala nang kalabaw. Ang kalabaw dito, kinakarni na lang. Tapos, kinakarni, tapos binibenta kasi mahal ang karni ng baka. Kalabaw. Kalabaw din po yung aming dito, landmark sa plaza. Kaya ipapasal ko kayo minsan. Magla-live po tayo minsan pag may oras po tayo. Awat loobin ng Diyos. Isa na lang. Isa na lang. Ako, hindi ko pa siya. Ulit-liit. Napakaliit. Dalawa na lang. Ako, sakit na ng likod ko. Ay, good evening. Oh, gising ka pa, brother. Gumagawa ako ng mga giveaways, mga flower arrangement, and then I'm an event coordinator sa private. Although I did not share my profession kasi kulang na yung oras natin. Siyempre, kailangan magbahagi. Pero si brother, yan, saan ka sa probinsya? Official Cuties, maraming salamat sa iyo at sa pagbisita mo din. Tapos si Province Life, ipagpatuloy mo lang yan. Punta ka sa meron po tayong dalawang channel, Filipino Life Stories and Filipino TV. Yung Filipino Life Stories, mag-start na po tayo na magbabahagi na po tayo ng mga stories. Tapos yung sa content po natin, about our culture, being a Catholic, yung sa travel. Pero gusto ko sana, kasi pag iisa lang yung niche natin minsan, nakaka-bored din. Siyempre kung ano yung niche na gusto natin, siyempre hindi natin din mainit. Pero tingnan mo, awat loobin ng Diyos, yung Filipino Life Stories, rin yun random din ng nun yung niche nun hindi rin siya iisa. Yung music niya, hindi rin iisa, iba-iba din ang music niya. Pero, na-monetize naman siya, pero mabagal. Lang. Stage na lang. Bibingay nga po kami ng t-shirt Ang mga tunay ng pangkatupa. Cyrus Andre Verbal Hammond. Hello? Ang haba. Do you have a channel? Thank you very much. Maraming salamat sa iyo, Province Life. Pakibisita si Official Cuties. Official Cuties, meet Province Life. Maganda yung kanyang content about farming. Tsaka sa ibang channel na rin. Yan si Jaime Dulcero, sister. And then si gardening. Hello.
Black Snap, thank you very much for coming. I'm praying for the organic subscriber. If you will support our channel, uh, lahat po ng maganda nga tutorial yung content natin eh, pero kulang lang talaga ng oras. Kaya more on traveling, kung ano yung may babahagi mo, kailangan ibahagi mo. Pero ako nagsabi po ako ng totoo. Pag pangit talaga. Pag hindi maganda yung area, hindi maganda ka, shout out, di ba? Karapatan po natin yan. Karapatan natin, hindi mo pwedeng sabihin na mabuti yung politiko kung hindi naman maganda yung leadership niya. So ano masasabi niyo sa ating presidente ngayon? Hindi natin alam, hindi ko alam. Magtiwala na lang muna, pero kasi syempre, dito nga sa probinsya namin, sa Pangasinan, daming barangay, mga barangay hall, mga ano, ang papangit eh, ang pondo nila, ang lalaki. Diba? Saan napupunta yung pera? Dapat lahat ng politiko, lahat ng mga politics, yung mga ano natin, lahat yun. Aasenso tayo lahat. Lahat tayo aasenso. Hindi na nga kailangan na mag-OFW pa eh. Kung maganda po sana yung maganda yung economy. Maraming business pero hindi mo alam kung kanino. Siyempre, biglang lumobo. Pupunta ka sa barangay, eh, bihira na yung leader na gusto niya maganda yung kanyang nasasakupan, yung maganda yung area. Ewan ko. Ay nako, magdasal na lang, pagdasal na lang natin. Need na ako, minsan nawawalan na rin ako ng ganang, Pero karapatan nating boboto po tayo kahit na ganun na, We will pray for the changes of our government. Thank you very much, Cyrus Andre Verbal Harmon. Please give us a link. Dali. Si shout out, oh. Hindi ko alam kung ano eh. Sandali. Ano ba na? Oh, pin. Pipin kita, yan. Maganda, punta ka sa pag dalawin kita dun sa other channel. Maganda yung story mo eh. Yung hard work, yung province life mo eh. Ikaw mismo yung nagtatanim, nag-aano. Pero may libre naman sa gobyerno natin. Pero, sapat ba? Mababa na ba ang bigas? Yun ang dapat na tanong natin. Kasi ako, we are a formerly government contractor. Pero, sa totoo lang. Hindi na kayanan. Parang panahon na para umaklas. Panahon na para umaklas sa gobyerno. Sa pagiging government contractor. Napakahirap. Pinunduhan na, hindi ka pa makasingil. Nagastos na lahat. Nagastos na yung syempre, kailangan mo mabuhay, kailangan mong kumain, di ba? Oo. Nagastos na. Hindi ka pa nakasingil. Nagtataka ka, bakit ka hindi ako makasingil? Pinunduhan na nga ito. Ay, nako. Mabuti na lang meron tayong YouTube. Pero, grabe, pagka ko sa against sa iba, nako, grabe yung basher. Actually, wag po tayo masyadong mabash sa mga kasi opinion lamang po naman yan. It's only our opinion, right? Thank you very much for coming. Gising pa po ba ang lahat? Gising na gising? Bukol pa ako sa pagkain.
Dapat ganito yung ginawa ko kanina para mas napadili yung trabaho ko. Finish. Ribbon na lang, ribbon. Still awake forever. Ay, gano'n. Masakit na yung tiyan natin. Oh, gising pa ba ang lahat? Ano oras na ba? Nasaan ba si Province Life dito? Mag-aalas 10 na, oh. Tingnan natin si Province Life. Ay, si Ma'am Shelin. Hello, Ma'am Shelin. Ang Hello Vlogs. Shout out sa'yo. Yan, ang sarap ng gulay niya, oh. Pero, ewan ko ba dito, hindi ako makakomment. Si MC Garcia. Si Nice Collabs. Saan ba si Province Life? Tulog na atang lahat. Tulog na ba? Magkasal. Para pwede pa. Paano tayo? Makapalit na naman.
Nakikita niyo yung sa pader ko. Yung pader natin yan. Yan yung cause ng bagyo. Naglik. Grabing hangin dito, mga kababayan ko. The super typhoon here is so much scary. Yung bubong halos lipay. Kaya nag-leak siya tuloy. Half finished na, oh. Already finished my job. Later, I will, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shout out sa'yo, Province Life, ha? And to Sir Cyrus, Andre, Hamon, thank you very much for coming. Shout out sa'yo, shout out to you. Please visit our channel. Please subscribe to our channel. Thank you very much. I'm looking for the organic subscriber. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you very much. My job is I have a part-time job. I'm an arranger. I'm an event coordinator. And I'm doing a giveaways. Sayang yung pera. Sayang yung kita eh. So, may mga giveaways po tayo ngayon. Yan. Isa baptism. Finish na. Finish. Finish. Finish na. Finish. Vanish. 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 Thank you. Ay, naku. Pagod ako. Hindi mo butasin pa. Kailangan, butas niya yan. One, two,
12. Thank you very much for coming. Maraming salamat sa iyo, Black Snub, Joyce Love, Jaime. Thank you very much for coming. Tulog na po ba ang lahat? The time is 9:58 p.m. I'm still need to work pa. Yan, magbutasan na to. Tulog na ata lahat. Yan, plastic. Thanks. Oh no. Yeah. Please leave a link so I will check your channel, your content. Thank you very much for subscribing our channel. Thank you very much for supporting our channel. At malaking tulong po ito sa ating community, sa ating paglalakbay, sa ating pagbabahagi. For now, may drone. Yung drone po namin na baksak when we have a event. Tapos napunta po dun sa puno. So, our drone is broken. I'm looking for a replacement for our drone camera. Until now, I did not buy a... this is my ano pala. Yan, ito. Yeah, my drone, our drone is nabaksak siya. It's DJI. Meron pong nabaksak dito na broken. Hanggang ngayon, yan.
nasira. Bumaksak siya mula sa puno, pang, ganun. Kaya, hindi namin nagagamit. Hindi ko nagagamit yan. This is one of my gadgets na ginagamit. Kaya lang, wala pa siyang replacement. So, meron po siyang diferensya po na kailangan po. Nabaksak po kasi ito. Kaya hindi po tayo makapag-drone. Yun, this is one of my gadgets. Kaya, nabaksak. Mag-a-unbox. Wala yung isang DJI. Pero I'm more comfortable sa cellphone kasi para madali po yung pag-upload eh. Kasi pag mag-share po ako, tapos yes, I'm 3-in-1 most of the time. Most of the time, I vlog and then I record. Ang ginagamit ko po ay CapCut. I using the CapCut. For now, it's free pa eh. Kasi I'm just beginner sa CapCut. Kaya I'm using the CapCut. That's my CapCut. Yan. Yan. That's me. Yan. I'm using the CapCut. CapCut. Kita nyo ba? Yung CapCut. Hindi. I'm using the CapCut. Ngayon. Mas gusto ko yung CapCut. Ito yung CapCut. Yeah. I have my two cellphone. I have Xiaomi and Realme. This is Realme and this is Xiaomi. Pero mag-upgrade na po tayo sa iPhone para sa security natin. Kung makakakolect tayo. May bago tayong iPhone. Ayan, ang next ko, magbubutas. I finished my job, so I have to, fix my... I finished my job already. Laminating. Plastic lamination. Plastic lamination. Yan. I need to, kailangan ko pong mag-live, need to live because I am not a robot, I'm a human. Para po makapag-engage din po tayo sa ating mga audience. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. Lahat po ng channel ay maganda pong panoorin po natin lahat. Supportahan po natin ang ating mga channels, yung mga ibang channels. And we are dapat be happy always. Oh no. Happy. Shout out sa aking mga kaibigan, sa aking mga kaibigan sa YouTube industries. Shout out, and I'm praying na makapag-collab po tayo next. Kabisiduhang dapat I will make it sure na kabisado ko po ito kasi hindi ko po kabisado po ang mga live streaming. Please help me. Ayan. Jaime Dolcero. Maraming salamat sa inyo. Laksam, kumusta ka ate?
Uh, I'm recovering from my colds and flu. Nung bumiyahe po kami imagine nagbiyahe po kami sa Bicol, Albay for 16 hours. And then for 2 nights and 1 day po kami doon. Grabe po, uulan, araw, yun. Okay lamang po yung biyahe po natin, but the road and the highway is no safety features, lalo na nung dumaan po kami sa Bitukang Manok. Halos lumabas po yung aking bituka sa nervyos. Kasi ang dilim. Tapos yung mga kababayan po natin, naawa po ako dun sa mga kababayan po natin na humihingi po ng kahit po na tumutulong po sila o sumusuporta sa mga biyahero, pero andun po yung humingi po sila ng token o ano man ang pwedeng mong maibigay. Kaya nahiya po akong magtapon ng coins kasi ayoko po nagtatapon. So ang ginagawa ko po, inaabot ko po yung kamay ko, ganyan. Pag nahuli yung kamay ko, very very good. Pag nabaksak po, I feel bad kasi syempre na kung titignan mo yung sitwasyon ng ating mga kababayan doon, napakahirap. Laki-laki kaya ng pinupundo ng ating gobyerno doon sa Bicol, Albay, right? Bakit nagkaganon ang ating mga kababayan? Yung safety features, yung safety po nila, hindi po nila napapansin. Tapos nakaapak po sila, wala po silang halos sleeper siguro dahil slippery. So sabi you just throw the coins, but ayoko pong mag-throw ng coins kasi parang nakaka-degrade yung ganun. Bakit mo ito-throw kung pwede mo namang iabot sa kamay ng kapwa mo Pilipino, right? Kaya sana ang ating gobyerno naman, shout out, na mapansin din po yung mga ganon. Dapat po hindi po pinapayagan ng ganon ang magiging result ng kasi in danger din po yung kanilang situation doon sa Bitukang Manok. Yung mga humihingi po ng mga tokens o ano pa man. Kasi syempre kung merong disgrasya, very prone sa disgrasya, napaka-danger. Dapat po gumawa ng alternative na for a living, mga kababayan po natin dyan sa Bicol, Albay. Nakita po natin yung hindi naman sa hirap na hirap dahil may mga lupa naman sila. Pero dapat po masuportan po ng ating gobyerno ang mga although meron po tayong mga pilinat, hindi po natin na-feature yun dahil sa kakulangan po ng ating oras. Kasi from 2 nights and 1 day lamang po kami dahil meron po tayong trabaho din po sa Manila na pupuntahan po natin. Bumiyahe po kami, diretso po yun at kung minsan hindi ko po may feature dahil sa lack of syempre pagod na rin po yung mata mo, yung pagod mo din. And of course, you have to engage with your fellow subscriber, yung mga inaabangan ko din po. Sinusuportahan natin. At saka, yun nga po, halos sa kalsada natin dito sa Pangasinan, napakagrabe din po sa lubak-lubak. Tapos sa safety features, walang safety features. Pinupundahan po yun ng ating gobyerno. Galing po yun sa tax natin. Pero bakit po ganun? Why is like that? Diba ba? Maraming salamat sa oras nyo po. At pag-subscribe po sa ating channel, maging bahagi po kayo. At pag may mga event po tayo, ibabahagi ko po. Tapos, syempre, kailangan din po na maging honest ka kung ano po yung nararamdaman mo sa ating gobyerno. Basta po, para sa amin, para sa akin, gusto ko po na maiangat po natin ng kabuhayan po natin. Ang pagiging simple lamang. Lalo na pag may takot po tayo sa Diyos at sa lahat po ng aking mga kaibigan sa YouTube industries, lahat po yun cooking, o animal content, garden content, lahat po, basta magaganda yung content, gustong gusto ko po yun.
At halos kulang po yung oras po natin na makapag-engage at makasuporta. Awa loobin ng Diyos na makatrabaho po kami ng dire-diretso para po makasuporta din po sa ating fellow people. At ngayon po magbubutas na po ako. Kulang na yung oras po natin. Yan. Yan. Bubutas na ako. Kaya na rin matulog dahil maaga pa po tayo magigising bukas. I have an event tomorrow. Kailangan ko pong gumawa po ng aking fruit basket pa na i-arrange. Okay. Bakit? You still there? Wala na po ba tayong ibang dadalaw sa pagbisita? Maraming salamat sa official cuties. I will visit your channel later. Until tomorrow. Basta po mag-iwan po kayo ng link. At susundan po tayo at magbahagi na po tayo ng ating mga ano. Thank you very much for supporting our channel. Kay Sui Home gardening. Thank you very much. Yan. Please visit our videos. Yan. Maraming tayong naging kaibigan. Yan. Number 1 si Black Snub. Number 1 na number 2. Province Life. Yan. Actually, kulang pa po ako ng watch hour. Kailangan ko pa ng watch hour kasi it's lacking. Ano ba ito? Paano kaya mga jacket dito? Kung anong gawin nito? Ano kaya gagawin dito? Cyrus Ham. Thank you very much for coming. From Kamsur, Camarines Sur. Ganda sa Camarines Sur. Yung Pilinat. Cyrus, Province Life. Shout out sa lahat. From Kamsur. Ayan, gagawin dito. Okay. Put user. Bukas yung
Unfinished. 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 Finish. Oh, there. Thank you very much for coming. Maraming salamat sa Diyos sa inyo pong lahat. See you again tomorrow. Thank you very much. Good night, everyone.